Tavancho.
Ano yung kayo yung balik na yung tapos suwali kita niya dito. Orang luar sana video. Soal ready na yun. Video. Sa ano sa pasok ako pas. Ang very go. Go ano. Apa tuh sahabat? Black eh, gusto ako minang. Iba pong mara. Kasi hindi na video. Big po tayo. Yay! 6 viewers na all. Yeah, may na. Ay, ano ko pa kaya 8 hours? Guys, boss ba rin? Terminal, hindi lang malakas. Terminal, di ba? Yes, sir. Terminal, di ba? Hindi mo. Siguro sa kasi
Bago na ako. Hindi na ako bukas.
Yun lang. Makakabal niya. Ano yun? Ano palugod na sila? Sabay ko diya. Jay. Basta gawin mo. Yeah, do I win yung one back the name of the shadow of death I win fair no Yan baga yan baga yung a walk through the shadow, to the valley of the shadow of death. Patugtugon mo ano ito, Gangster's Paradise. ano kayo? Patugtugon mo ano yan. Ano ito sir? Alas. Gangster Paradise. Gangster. Paradise. Gangster. Paradise. Gangster. Paradise. Oh, my spelling. Gangster. Bakit my spelling? Gangster's Paradise. Ah, Gangster. Gangster Paradise. Ulit? Babaw mo. Yan ang alam ako sa babae mo. Gangster's Yan ang Paradise. gangsta. Yan po. Ano kayo eh? Patugtugon mo. Sailor Moon niya. Ay, kapalit dun sa namin. Grabe. Baka din ako sila. Yan ba na? Yeah.
Ikaw na ko doon. May ko ito. Pag wala sa niligo, ako, paano kung sa'yo kung pakulong ka ba ito? Pakulong ka ba ito? Sabi, palawasan na sabi ni Siguro. Ano nga na kaya? Kung niya lang. Masarap mo bibol ako. Meron ako dito na bibol. Hindi mo lang doon. Yung agad. Yay! Ano ba? Pulok na ba? Ang parta. Bilang ko rin. Bilang ko talaga. One. Kulang. Pupunta kasi din. Pupunta rin pang wala ko sa'yo sino ko. Cantado, oras na sige sa pero para ba, lang ayun ang para Ayaw ko ba? Oo, sudah ang ayos ko. Gusto daw. Tama.
Ano din naman ang pagkakit ko mo? Ano ko naman? Ha? Hindi ko lang ganun. Hindi dapat ko na yung nagawa ko. Diba? Wala mo ba ba yan? Ayun. Yun, ingatan ka ng gamit. May pipikat sa bag niya, may bag man ka na. Nagmakalpang bag na mga ano. Ano ba na pipikat sa bag niya? Yung ring bag. Yung ring bag. Nagmakalpang bag. Ayun. Ayun lang ako kapit. Ayun.
Open the one. Open. No. Naglutin ka ng kawat, no? Hindi ka na doon. No. Ano ba? Hindi ka na. Ano ba ako, Diwan? Alam ko ba naman? Open sa phone. Ano, ito. Open sa Apat na babae, isang lalaki. Apat ang babae, isang lalaki. Hindi po ng room. Totoo ba yun?
Ano to? Rom. Ay, Rom. Para daw ay bago. Natural na tao. C-O-E-M-1. Alam ko na kung ano nagkakawa. Hindi ako makakaan ba tayo? Ano yun? Hindi mo na. Tubig ka na. Hindi na ako makakaan tubig. Uy, huwag ka ganyan. Saksakan mo na. May sakit mo ang saksakan. Meron na. Ano nga, pwede pa matutubig. Anong digit mo? Nakawang nga. Uy, kaya na paano? Nasa sa kanding parte ng ano. Yun na, yun na. Ano? Yun na, yun. Yun? Ay, Olyon, olyon. Olyon naman. Ay, benda. Wala, benda. Ay. Oh, ay, maglukso ka doon na. Oh, may sa'yo mo pa kayo mo. Ayun na, ayun na. Nine, one daw. Two, zero. Yun. Ayan. Oy. Taas daw ko na ano, ay, pa, bilay mo.
Kaya napag-tira kami badal ba sa day magpadil. Pag pinadil mo, ang marawan sa kanya. Uy! Butik! Barang ko. Pero pati na naman. Wow! Ikaw sa mga pati. Ano pa yung mga? Tama ka. Ano pa yung? Ikaw may badil ka nga. May badil ka nga. Tanga, gamitin ng badil mo tapos ako makakasulit. Ano mo, di ako kaiyan. Ano ba yan? Sabi mo pwede na ba din? Uy! Oh! Ala! Tuesday ka lang ang interview. Wala daw, di pa nakapumba. Tama, obra mo na. Yung basa. Nagtira. Ay, nagtira mo. Go. Ano ko pang magbasahan ka lang. Ano? Yan din ang plan. Yan din ang sipon. Oh, video na gano'n. Sa kabanagan. Hello. Dali na ako. Puti. Woo! Ewan, nakadyo ko. Oh, hindi, para parkour. Ayun lang ako.
Ay, tatagdag. Ah, sleep call. Di ba naman ay ako ay Kuya, explain. Aduh, tapi ada nama boy. Sige, pag ako kasi na tumaan, ano mo makakit? But you look great, right? Yeah, but now, Hindi magpagawa.
Habang pa ka naman eh. Ito pa ito. Nakakit pa rin yan. Dahil sa ulo na. Oo.
Diyan na sa natin makaya. Ano na, Jay? Diba? What? Tres. Para matay. Dito ko na. Ano yun? Ano na ako? Kuya, ay, kuya, ayo. Tapos,
mo na dito. Double star. Ang buhay ko. Sino na ng buhay ko? Oops. Gaganda na lang. Pasok ko na. Ay, naabot ako. Abot mo talaga doon. Wala na, malapit na kami sa Pinoy. Ano, Carl? Ano na ba? Sure. Ayaw, sure. Ayaw. Aabot mo pa kayo. Ayaw. Hindi ko na. Ay, sige na kayo. Ay, sige. Puti. Ano na ako? Open man. Pwede. Open din ako. Pwede sa motor. Kaya, buwakin mo lang. Ako pa na nila ko sa ko. Ikaw siya pero kanita ka. Ay, bawas na. Ay! Ay, mati mo. Ano ka biya sa loob? Ano ko lang? Ano ko lang? Okay, sabi. Joke talaga ako sa mga nagpipindog ako sa buksi. Dulong ako sa bukok ko sa nabawi. Madayang ba yung mga hirap mga ayun? Ito. Kasi mo ito mga mga abisi. Para di yung ito sa mga. No, very good. Yan, ganito.
Masend ko sa ano, Messenger. Meron na ako ng cellphone. Cellphone? Magkano cellphone? Magkano cellphone? Wala, gano yan? Bagal? Redmi 9C. Yan yung diba? Ano, kaya pag-utumban mo lang. So, magkaya wala. Check mo yung bumulubas to. Ano, yun yun yung kapalit? O kapalit pa? Sabay.
Nakapupunta din. Eh, ano yung wala?
The last avatar. Avatar.
nilihat daw pag yung mayaman dito ko ay. Open the one. Ano ba ang rapid video mo? Ano ba ang video mo? Kasi yun ang i-review sa akin. Phone, ano ba po? Okay. Pero kung yan ay Kung anong payo ko, tanga.
Ano, ang kada na dito. Wala para kamu dito buat siapa? Di ko na lang ito. Hindi
Bye. Ahora dice que mapa. Bayad mo, bayad mo. Hindi, positive.
Yan, may bago mo dyan. Yan. Buwan na. Nandun. Yan. Pero, mag-ibig ka ha. Uy, dali na, malapit ni Kuligin. Ano? Ito ah. Ito pala Kuligin. Ito sa mga ito. Ito ka. Natulog ko na dami. Kaya mo natulog. Anytime sa critical illness. Makapalit na pala naman yan. Halika, pwede. Magkulang kami. Patay na naman yung apel. Ay, pwede. Sige, kalabanin si Patay. Ay, puta. Ibang messenger kayo? Sige, susubin nyo. Lag! Bahay! Ika, lalo ka na. Pagkaral, hindi mo na kaya. Pagkaral eh, mga sabah kita video. Mag-sniper. Sige na to, Noel. Ayaw mo kayang balik sa radio. Inlapin.
Ala, baka. Bubo! Yak! Inutin! Ito kayo nga ay. Doon! Ano? Oh, ya, wala ka mo yan. Ay ka naman. Ano, ito na ako pa. Ay ka na, Kuya Dim. Ay, ano? Ah, shit. Holy shit. No. Ay, shit. Ito na po yung diin. Tulong mo man ano? Pak! Oh, Una ko lang yung mansipay nito. Yes! Ano nga yung daddy?
puta ka. Ang pagkain niya, yung pambak. Lakot-lakot na. Hoy, Ron. Puro dito natin ginawa. Kaya, ayun yun, buta ng babae. Pasinte. Matanong ba na sinta kay Paula? Baby. Mamaya, may pa. Ay, dito pa, wala ba ako? Isa ko. Hindi mo naman talaga, mga tulong. Hindi mo na pag-ano, madali ka na. Madali ka na. Tira ka. Gabi lang mo, sir. Ano nga yung para likuan ako? Oo, natakot ako. Tayo, si Papi ko na. Hindi ko matanaan. Good ulo! Gutin! Buka! Nakadol ka sa dito guys. Buka kaya! Ang wala ko buka. Ito, kaya ba dapat ko? Ano? Nagsabi na naman o. Ya? Sinig yung buka. Pagkira, nakapag-park. Nakapag-park. Hindi magkakaroon. Stone! Oh! Tako! Meron na mga tanong. Meron na mga tanong. Sila po ay Parang na kayo.
Uy, may Uy, para simple pa, no? Ano, makikita ka? Ate Celine. set mo na. Set mo na. Ano na, ano? Tarolo? Ano? Ba't ba ganyan?
Ganito lang yung maganda noon. Ano na mga yun? Ganito maganda noon. MP4. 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 Ano? Maganda noon. Ayun naman siya. Ganito maganda noon. Hello. Kalaro ba? Ganito yun. Ganito ko. Ayan ako dito. Ano na ginit? Galit na nga yun. Mada naman. Kaya ito pag biyernes na ako, kaya ito paragwan na doon. Paragwan ka. Paragwan ka. Hindi ka kanya-kanya tago. Di ba namin? Ano? Kasi matanong tayo. Tawag. Punta mga eh. Matanong dito. Punta ano mo. Ano pa yun? Meron kang ginagawa? Hindi mo kasi nung ano, Gago. Down. Hindi pa. Mukhang ganun. Sorry ka. Sorry ka, Insan. Sorry ka, Insan. Hindi mo oras din ka, ha? Oh, bugay na. Ay, nasa. Sige, ha? Ano, Bob? Nagawag ka, Bob? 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 Pwede tumig ka na. Hindi mo na. Hindi mo na. Hindi mo doon. Sige, ha?
Hindi, maging baklan eh, kita. Ha? Baklan? Ano yung baklan? Yung mabagyan, ako papalungan. Basta ano? Baklan ka ba, Bob? Ha? Bob? Bob? Ang ilan, tagal? Ano? Kapatuhan. Member ba ka? Anong plan? Kabutihan. Kabutihan. Kabutihan mo naman. Ano inanahanan? Mag-uulit at eh. Oo, dapat anan. Wala. Yung patuloy ko, ay, kanaka ko mong ginararay. Ayun na. Wala. Eh, ano ka nga, plan ko, ayan yung plan. Oh, magano ka ng plan ko? Pakay ko ba kaya? Ano mo? Kabutihan yan kung saan na kaya. Kabutihan? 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 Ganun lang? Sige, lupo. Yan, baga. Tulong. Sige, kumay. Bye. Ikaw na doon. Ikaw na doon. Niloyon ako. Sino ko? Para hindi mo ini. Hindi mo ipagay. Uy! Something, ano, LinkedIn. LinkedIn, nabigyan ng tono mo nito.
Paano mo kaya nga? Wala. O diyan, sige. Nakita ko na mo, boy. Sus! Ano ba? Hindi ko nagkamot din. Hindi. Ano magkabo? Ginaw? Hindi na primo. Siguro kung nga, bukas ini ka na ba? Bukas ini? Kaya marami din ba? Siguro ko ba? Saan ka? Kaya ba sa kinain? Siyempre. Dito ba? Wala lang. Hindi mo. Ako sa bahay. Puro ay dito. Ay, po ba ka na? Ay, hindi na. Hindi na. Ay, bago lang tayo na. Diba? Diba? Yung problema, yung problema, diba ka lang? Kaya niya magap. Yes, diba? Utang daw. Kasi yung mga guys, hindi mo na ang mga iba. Ang iba bubo. Pwede mo. Eh, kabar. Karena itu, ayo apa? Karena itu, dia bilang, oh, itu na. Kung hari itu sa alat-alat, bakit na, bakit ako nalagayan? Puta ka. Natutuwa ko, ito, pero may nalagayaan. Sabi ka, i-donate na lang kayo po. Marami ka.
kumain. Hindi. Light ay A. Light ang A. Meron dua. Dua. Kaya na, Bob? Puta ka na mga ayun. Parang magpipinayos mo. Puta ka. Sige, pero pala, sige. Hindi ako magandang tutukayan ng pag-play. Isang pagkaya ko sila naman. Kaya mo, pero may magaya talaga. Magpunta pag pinay. Hindi mo ba? May ano to sa bahay. Relax ka na kaya ka. Ito mo. Ito mo. That's why hindi ko lang naka-score. Nakabawal siya sa gusto niya yun. When I want to be an A, kaya ko na lang. Pwede ba lang magpakita? Ay, wala siya. Sige, mabalik. Ayaw. Gusto niya? Ito na. Gusto niya? Bakit? Tumala na sila? Yan mo naman tumala. Gusto ba yun niya? Gusto ko niya? Dalawin! Ay, pinipupong ay magamit. Gusto ko niya? Kailan pumunta? Magdala po. Bayos pera. Kaya nga yung tinaan. Kaya kahit nakarami dito yung hayop ay naman. Okay, saan dami na, dali. Dali. Wala, wala dito. Kubo hayop na yung batal. Yan, ano ba? Damit, auto damit. Likod mo, break! Break! Likod mo, ayaw pa ka eh! Ayos ka doon, break. Lahat, tapos na yan. You know? Uy, puta ko. Puta nga, na. Okay, naroon mag-ano. O wala naman eh, nakag-90 mo. Pupunta ko nga. Uy, puta ko. Okay. Okay, okay. Dapat sabi kita.
Bakit? Yung ano, oh. Ano mo muna ako mo sa ba? Hindi naman ayos ka. Ito nga ni. At bago matapos mo na. That's why. Solo. Puta ka. Ito na ikaw lang kapatid. Tama na na. Let's go to the right. Let's go to the right. Okay, roll. Nice. Ang bubungol na lang punta. Ang bubungol na lahat. Okay. Bubungol na lang punta. Slide ka muna. Dahil kami sa slide. Ano? Go! Marami pa ako sa inyo. Ito ang mga break. Ito lang din yan. Break. Dali mo. Di ba yung mga na lang? Putar ka sa taas. Sa taas. Baba na, nagbaba na. Sa baba na, babalaw dyan. Uy, doon! Sabi. Tara ka na, Bob. Kaya mo na. Sabi. Okay, pas. Ito, high-stick, ano? Bakit na dyan, oh. Yun na. Puta ka dyan. Ano yung pas-stick ka nga? Bakit yan, ano? Puta ka dyan. Hey, yan na doon. Wala talagang ayos na araw. Kaya ka bigabot. Baka yung ayos na hindi. Kaya na pa kita o. Ako! Water! Water na ito o. Putang niya, bakit pa ako sa part? Bukas ko nga niya, yun niya, yun siya, kita ko nga, bukas niya,
Tabi ka, tabi. Ay, di mo na ako, di mo na, no? Magano ka mo na ka mo, mag-goal. Good position. Pero matataas lang iba. Good net ang mo. Ano goal, salamat. Good na lang. Good na lang. Ano, break? Pero pwede sabihin makabangkang hayop na yun eh. Mga tawag yan eh, mga tawag yan eh. Yan. Yan doon. Duo, sabi mo. Hindi ka na mga hayop yun ako. Ito ang politin. Ito na kaya hayop ka. Alam ko na ikaw, magbukas ka na mga hayop. Alam mo naman eh. Hindi ba sa akin mga bukas? Hindi mo lang, nakabili ako bilon. Doon, nakabili ako bilon. Iba na ito. Ako na dito doon. Hindi ko na nag-train. Kaya, para dito. Sayo ko sa mo, Briggs. Usama si Guy. Ikaw, bawas. Bawas mo. Kaya mo makataas. Hindi na. Pero, pati, Guy. Uy! Ulod! Hindi na gano'n. Suwan, suwan na. Suwan na. Oo! Ano isa? Suwan. Ilaw na dyan, ilaw na dyan, ilaw na dyan. Tapos yun na dyan. Ilaw na dyan. Kung kaya ngayos na daw. Yung bugil, yan yung ako. Hayasin. Tinayin, kahit tayo mo. Nasa taas na nga ni.
Puta ka! Makawanan na. Yung hindi pa ba tayo dito mga bidal-bidal, ganun eh. Okay, sige. Sabi ko sabi. Ano sabi? Ay, tuwan. Kaya ninyo. Magkano na, ikaw mo. Yun po, sabi kayo ni. Sabi na, hindi, magkaroon. Ako na yung tatagod na. Ikaw. Kaya yung tago. Eh, sabi ko, tago nindo. Magkano na dapat ito nag-video. Ay, puta mo na naman. Ano yung jeep? Diba? Ano tumalo? Sino yan? Diba? Ito naman. Diba? Bakit ka pa dyan, Alian? Hindi ka pa dyan. Aro, tayo pa. Nagsasinda, aro. Ano kaya yan, mga? Ano ko, agad na ulit na. Ito, mabuti. Ano mo mga ay, kaya yan? Nobis na pati sa mga. Yan ako sa break. Break, pero. Okay, good dog. Nice one. Sabi na lang habang ayos. Hindi ka sasabihin. Buwa pa, baka nasa likod. Ito on, kaya din. May mga siguro ba yan? Siguro. Yeah, matir. Magdala mo siya nagtutulong tubig. Sit tapos eh. Dali yan. Right. Lord, dua ka sa naman. Dua ka sa naman. Ang pagkakas pa kalungan. Uy, masiguro na ka. Kaya magkala. Siguro na, siguro. Kaya mabuti. Siguro na lang ba tayo ba? Ulit sinabi.
Buti ang kasi. Wala. Ito din. Water. Yan ako na dyan. Water. Medicine ka. Ito na po, sabihin ka. Ako, ganun. Kasi dati, Wala ito din. Yeah. Kaya ako magduluto, kaya na. Yaman dito din. Kaya na, bakit? Slide na. Oh, slide. Bakit ah? Kita kahit bago na kung bakit kahit na. Wala sa diyan. Mayroon ang gagawin dyan. Uy! Bawal dulo.
Maki Mario. Ito po ang isang guide na lista. Oo, ang ibig yan. Ito na rin. Ano, wait, ito na po sa kuya. Bawas naman. Ano po po niyo? No, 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 no. Nice. B, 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 B. Para ba, B? Ano po ba? Kami na. Pinalo ko na. Sino? Ano si Diba Bob? Kaya tayo, hindi ko kaya na. Rin. Hey. Hey. Bridge. Yo. Hindi na kita dito sa kapos. Hindi na ka na.
lang pala. Galing kami dito. Kung magdaan mo kung dyan. Ako naman naman yung galing kita na egg. Dyan, kami kita na. Ayun na. Nice, wala ka sa'yo mo eh. Kaya kung nagsasabi eh. Sige na, sige na rin dito ha. Sige, wala dyan. Sige ka bang tumab dyan ha. Kaya ayaw dyan. Nice. Oh, kita nyo eh. Ito. Bila kita. Iba na. Rush. Rush. Baka di mo. Masaya. Itong magandang pa talaga ako nga yung pinili. Mabisit ko na nga yun. Ano yun ako, ganyan niyo. Pinimito yan din sa loob. Wala na ako, bakit pa nga yun. Balik yan. Dati ka na nga yung you know, guys, ganun lang kasi, yung more, hindi mo kita gabo, eh, hindi kita magi. Sabi ka, ako na, you know, so, gusto ka nga, yung, nabawa ng mga yung, Lord, hindi na, relax na, yeah, people. Kaya lagi din. Kaya po. Hindi ko kaya. Sige, Rai. Ini bangan. Ini kaya. Yo. Uy, sarap ito. Lumay. Part. Wala. Sige, David. Ako, nakadisigan ko na nga yun. Nagulat ako nila. Ay, meron dyan, meron dyan. Buwan na nilip. Ginito ko na yun, buwan na kan. Eh, parang paano yan, yung nahayos ka, man? Ay, nasa taas yan. Okay lang, yan ba? Ano ba yan? Wait, siya kita, Drake. Drake. So,
kaya kaya pa ito. Kaya, bawat laso.
Thank you.